Dili, pwede ko rin mag-telepon na ito. Ito din yung tawa. Pwede pwede pa kapila. Ito, kwarta. Kamera lang. Ano sa bigyan mo gambol ni? Ito. Ano po? Init. Okay. Ano yung sigat? Sakto. Butas salman. Wala. Anak ko. Yan, daw yung tao. Yung mga tantangon? Yan na lang yung yun. Suliya ka na. Kauban ka sa trabaho? Kauban ka sa trabaho? Sa to. Ibog ka? Ha? Wala ka pinsina. Ganito ng gamot. Tangan. Paga. Tangan. Balik sa iyo. Pero inos dia. Tangan yung gamot. Tangan yung gamot. Ayura. Ang diri ba? Kuya, ulang dito sila mukha natin. Tangan na tangan. Tangan. Tangan.